ko naganiti habang nagsasalita. Yo, welcome sa channel pababa. Yo, welcome sa channel dito. Kayo matapasok ka na dito madito. Yo, medyo mataas hindi madasok ka na di ko mata dito. Papasok yung gumulong vibe. Yo, ito papasok yung gumulong vibe. EDDC right LODEG. Yo me dolly bitch guy no me go mapasok ka na nan. Tara pasok ka na dito steady. Yo medyo mataas na juba bahas sinigit sa te. Tara pasok ka na dito steady. EDEG. Wag putol-putol dapat parang dumudulas. Parang nagkukwento habang nakabit. Pito yung pinaka-memorable di nga EDEG. Lyrics di bakit channel, let's go. Lyrics to yo, welcome sa channel day channel, let's go. Yo, welcome sa channel dito. Yo me dolly bitch guy no me papasok ka na. Tara pasok ka na dito steady. Yo medyo mataas na juba bahas sinigit sa te. Tara pasok ka na dito steady. Yo me dolly bitch guy no me papasok ka na. Tara pasok ka na dito steady. Yo medyo mataas na juba bahas sinigit sa te. Tara pasok ka na dito steady. Yo me dolly Tara pasok ka na dito steady. Yo medyo mataas Tara pasok ka na dito steady. Yo Hey, pwede rehab friend, hasik ka na dito. Yo, welcome sa channel pababa. Kaya mataang sa gym. Tara pasok ka na dito. Yo, welcome sa channel pababa. Elite delivery pizza, baby delivery this. Di pa papasok siyang gumugulong pa. Parang nagkukwento habang Ito nagkabit. yung pinaka-memorable.
Sa journey na to, tara na bro. Yo! Camera rolling, buhay ko controlling. Edit sa gabi kahit eyes ko closing. From zero to something, pangarap ko growing. Sa bawat view nyo, puso ko glowing. Hindi man sikat, pero tuloy ang laban. Kahit konti lang, solid naman. Support nyo lang, sapat na sa akin. kay Chanel, tuloy ang panaginip. Kung minsan man ay napapagod, babangon pa rin, di susuko. Dahil alam kong may nanonood at kasama ko kayo sa pag-ikot ng mundo. Ito ang vibe sa aking channel. Kwento ng buhay, walang kapantarawa. Trip at konting kalokohan. Halika na, samahan mo ko ngayon. Ito ang vibe sa aking channel. Araw-araw may bagong saya. Click mo lang at sabay tayo sa journey na to. Tara na bro. Like, share, subscribe. Salamat sa pagsama. Kita-kits ulit sa next vlog ko. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ito saan? Uy. Andito na tayo guys sa Katsushika-ku City Hall, Tokyo. Ayan guys, nandito na po tayo sa Katsushika-ku City Hall, Tokyo to guys. Mayroon lang kaming kukunin na papel, kaya nandito po kami. Napakaganda ng panahon dahil sobrang init. Bababa muna ako guys. Ito yung harap. Tapos ito yung nasa likod. Ayan. Tapos sa side, yun yung mga bulaklak. Kaya pupunta tayo ngayon doon. Ito guys, nandito tayo sa baba dahil 30 minutes, 40 minutes ang waiting natin sa papel na aming kukunin. Ang ganda ng mga bulaklak. Okay, hanggang dito na lang. Thank you for watching.